Hi mga ka-Ronbel! Kumusta niyong Domingo? Enjoy mo sa iyong morning, afternoon, o evening bonding. Pero ang pinaka-importante nga bonding ang pag-eat together with family. Kay, ang best memories are made around the table. Especially Sunday. Dapat Sunday, family day, especially sa mga anak. Para sa among bonding ron, mag-chicken menudo ko with sesame seeds. Ang menudo or stew, kay gitawag sa ni siya ginamay or ginagmay, traditional stew ni siya from Philippines made with pork na kasagaran. Pero ang amuang version ron, chicken. Similar dishes rin siya sa afritada, caldereta or hardinera. Kani siya kagisuon ni siya sa Mexican menudo. Sa Marikina sad, nasa sila tawag nga wak na toy or Marikina menudo. Nga naay pickles. Nya naisgutan to last time ang iyang scientific name. Comment down sa nakainomdom. I-review na to ang health benefits sa chicken according to webmd.com nga gi-review ni Danny Paul Baby, MD. Ang kaning chicken kay great source of protein gani siya. Nga maka-stronger bones and muscles. Nga maayo sa weight management and heart health. Ug labaw sa tanan maka-better siya sa mood. Nga na siya high level of serotonin nga ang feel-good hormone sa atong brain. Wa ba mo sa mood? Kaon mong chicken. Enjoy mo sa iyong Sunday lunch bonding. Mo kina Ronbel Gums.